Straight to the point. Magmarka na sir og year 1 ang Duterte administration. If I'm not mistaken, on June 30. Can we just pinpoint sir which are the milestones sir, if we may sir, no, sa Duterte Okay. admin on year 1 sir? O sige. Ang number 1 na milestone ana, June, kaning atong war against hard drugs. Mhm. Kita naman siguro ta, 1.2 million sobra ang nag-surrender na mga drug users. O niya, more than 70 na mga drug pusher, ang mga natakpan. O niya, billion na kandidat ng drugs o drug paraphernalia ang na-kumpiska ng atong gobyerno. Ikaduha diya, although it's still in the process, pero kanang peace process na to. Kaya wala gyud nag-undang ang atong OPAP, ang atong presidente, na madayon ng peace process ng gobyerno o ng NPA. Maupod ang atong peace process sa Moro Islamic Liberation Front. O sapod sa kanang accomplishment ni Presidente Duterte, kani atong more than $35 billion na investments. Nahimo na siya ang posibilidad kay ang atong presidente nagtrabaho ayo o niya lipot gid siya sa ASEAN. Istorya niyan China, istorya niyan Japan, istorya ang Russia. Gibalik ni presidente ang atong nasod sa radar, sa mapa, sa international stage. Ang Pilipinas karon gastoryahan na sa Europe, sa Amerika. Unsa pa may gipirma ni presidente? Executive Order on Freedom of Information. FOI. Executive Order niya sa Task Force on Media Security. Executive Order ganun din para sa mga firecrackers para makontrol niya siya, para ma-moderate ang paggamit sa firecrackers. Kanya kaning Executive Order sa kaning smoking. Yes sir. kanang Nationwide second-hand smoking ban. At least ang second-hand smoking di na ta mabalaka kay mintras na ka sa public space ay doon na yung mga designated places na pwede ka manigarilyo. Kaning build. This is yes, an sir. accomplishment of the President na dagantag mga infrastructure project na sugdan na, kaning mga railway project, kaning mga MRT diri sa kanang Commonwealth area, kaning railway padiretso sa Bicol, railway diretso dito sa Northern Luzon o Visayas, Mindanao Railway. Sa ato po sa Presidential Communications Operations Office, siguro nasayod naman mo na nag-operate na ang PTB Davao, bago. Yes, sir. Yes, sir. Sunod tayo transmission ko ng bago na nanay kagalingon government station ng Davao, TV, kaya ang SONA last year. Tapos sa umaapot na mga bulan, ato po maabrihan kaning first Salam TV, free-to-air television diya sa Holo-Sulu. Sir, doon na yung mga critics, sir, no? Like it or not, na yung mga mangitag yun o kanibitang mga weak spots nato. Labi na handling, sir, sa Marawi crisis. How will the next year 2 look like, sir? If we may ask. Ang kanang treatment sa Marawi, I would say that it is an accomplishment of the President. Eh kung wala ni siya na intercept o sayo-sayo, imagine lang ninyo kung naka-declare kaning mga mauti o ISIS state. Naka-declare sila ng ISIS state base sa ilang plano. So kung nakagamot din sila ayo, mas lisod ang atong trabaho karon, ang atong AFP, atong PNP. Mas dagan siguro mamatay. O niya, ito bigay na kuan man siya, na-intercept man siya sayo-sayo. O mo nang karon na mas paspas na naurot na atong nasod. Yes, sir. We won't hold you long, sir. Salamat kayo. Unless you have any final words, sir. John, salamat. Akong final words lang. Mura ni ang akong panawagan sa tanan natong mga souls Davao. Kung doon na tayo opportunity, let's go out of our streets. Let's take photos using our smartphones sa mga nindot na mga lugar ba. Yes, sir. Sa atong lungsod. Unya atong i-upload sa Facebook. And let's say that sa gitna ng bakbakan sa Marawi, maganda ang tuloy-tuloy pa rin ang buhay, ang kalakalan, tuloy-tuloy pa rin ang turismo dito sa Davao City, and you are free to visit our beautiful city in Davao. Mo po akong panawagan sa atong mga kababayan
sa mga probinsya sa gawas Davao. Okay, on that note, salamat kayo sir for your time. Thank you very much. Salamat Jun, mabuhay ka. Mabuhay sir. Secretary Martin Andanar, Presidential Communications Office Secretary. Straight to the point.